trucks. Ayan. LS. Ayan, Chevrolet. So ang problema nito ay hard starting. Kachik natin yung aming. Ayan. So try natin i-on. Ayan, naka-on na yan. At start. Ayan o. Ayan. Ulit natin. Ayan o. Parang nahirapan siya. Ulit. Ayan. So hard starting siya. Pero matagal siya. Parang pipilit siya dun sa may ating starter. Guys. Yung battery niya. So yan o. Parang bumuro to. Lumubo. Sa gilid niya, dapat hindi siya lumubo nito eh. Ayan o. Kahit dito, lumubo ang ating battery. Ayan. So yun ang battery niya dito sa ating truck. So nalutong ko muna bago tayo magsunod na po sa ating starter o yun battery lang problema. So ayan guys. So natin. Okay. Oh, okay na siya. Okay siya. So, try natin ulit. Oh. Okay na siya, guys. Hindi na siya umipilit. Ayan. So, try natin ulit. Ayan o. Okay na siya, guys. So, yung battery natin nagkakaroon ng problema. More na di-discharge siya eh. Walang baba. Ayan. Try natin ulit. Ayan o. Okay naman siya. So battery yung recommend natin ito. Kasi board na yung battery niya eh. Guys. So yan guys, try natin ulit. Ayan, pero mayroon pang delay. Kaya tapat na natin yung battery na. Ayan o. Try natin ulit. Ayan. So tingnan natin itong kon ito. Negative ang kon niya, ground. Ayan guys. So try natin ulit. Naka-on na yan guys. Yan, okay na siya. Isa pa. Yan. Yung duha na yun. Katatlo natin. Yan, okay naman siya. So aking findings ito ay battery talaga. Kasi pag in-on mo ito, siyempre lahat ng current niya talagang mababawasan talaga. So masyadong malaki yung bawas niya dun sa during starting ating unit na trucks. Yung battery niya kasi lumubo na. So ibig sabihin meron na talang problema yan. Kaya nag-overcharge na siguro din yan. Kaya minsan mainit na yung ating makina. At saka full charge na sana yung battery natin pag off niya. Tapos saka lang nahirapan siya mapaikot ang ating starter. So doon nakakaroon ng problema. So pag sunod-sunod mo, okay naman siya. Pero pagdating na sa point na mga tatlong click mo yung kanya, ang kanyang battery niya. So maulahi yung cranking sa ating starter motor. So yun talaga ang aking findings. So yung battery talaga guys. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share. Sana meron natutunan sa aking vlog ngayon sa about sa ating trucks na hard starting guys. Bye bye.